Sino may gustong 200 GCash? Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, especially sa Cagayan de Oro City. I'm your host, Epos, and welcome sa ating programa. Good morning, CDO! Maraming salamat sa patuloy na sumusubaybay sa mga videos natin sa YouTube channel natin and sa Facebook page. Thank you so much guys. And also sa bagong account natin sa TikTok page. Thank you so much guys for following us. Sino may gustong 200 GCash? Ayan, so bago yan guys. Kung bago ka lang dito sa Pinoy Rap YouTube channel natin, please don't forget to subscribe. Hit the bell button para ma-notify ka sa bagong video na i-upload natin dito sa Pinoy Rap YouTube channel. Sa Facebook natin, please do follow, like, and share. And also sa bagong account natin na TikTok account. So please do follow us guys. Today, iba ang gagawin natin, no? Talagang napakaraming surprises dito sa Pinoy Rap YouTube channel. Kasi may gagawin tayo na exciting and it's kinda game, no? Maglalaro tayo ngayon at itong laro ay merong prizes syempre, di ba? So kung merong laro, merong award. Para sa followers and subscribers natin to. May question sa huli guys, so abangan nyo sa huli. At makakatanggap ka ng 200 pesos na GCash. Ang laro na gagawin natin guys, eto. At the end of the video, may question ako sa inyo. At kung ikaw yung unang makakasagot sa question natin, absolutely meron kang 200 pesos GCash na ibibigay natin. So, just PM us sa Facebook, then bigay niyo yung number niyo at bibigay namin yung GCash reward ninyo. So, gusto niyo ba yon? That's all for our viewers, subscribers, followers dito. So, thank you so much guys. So, here's the video. And hope you consider this one. Kung kayong nangangailangan ng mga gamit para sa pag-build ng bahay or buildings, establishments, especially sa paint, please help me welcome ladies and gentlemen. Ito ang Ja Paint Center. Mayong adlaw Cagayanon. Welcome to Ja Paint Center. Sir, 956. Sir, sa mga services kanyang gina-offer diri sir? Sir, ganito, mga kompleto na dito sa namin para scanan, mga urethane, tapos yung pangbalay, o ng mga para building, nanon dito. So, how about sir katong mga di na makaanhi din eh? Igora silang nakakita sa inyong kuan. Sir, naputay free delivery sir. All around Cagayan. Kung paano po sir, kung may ano po itong charge. Mag-alag charge. Halatang halata guys na napaka-kumpleto dito sa GA Paint Center or Ja Paint Center. Tignan nyo naman yung tindahan nila. Kanina mo? Halatang meron pa sa likod ang kanilang tindahan. And they also have lots of stuff para mag-assist sa inyo, sa ating mga customers. Thank you. Atong passing board. Meron silang iba't ibang rulers, no? Yan ang tinatawag nila mga rulers or paint ruler. Yung nirurule lang sa sahig, sa wall. Ayan, meron din silang iba't ibang paint, kagaya ng Speed Prime Glaze, at iba pa.
As you can see, marami silang stock. Kung hindi nyo alam kung anong kulay ang gusto nyong kunin sa paint nyo dito sa JA or JA Paint Center, meron silang gallery or pagpipilian na kulay. At merong specific na mga pangalan. So just call their staffs para mag-assist sa inyo. Ito lang naman ang isa sa mga binibenta nila, ang urethane. Meron din silang automotive polyurethane, polygloss. Sino inyo, ma'am? Meron din silang mega krill na gloss. Iba't ibang brands. Meron din silang Permacoat. Kung gusto nyong magpa-mix or malaman kung ano ang kulay na bilhin nyo para i-mix sa gusto nyong kulay sa bahay nyo at saka sa wall nyo, pa-assist lang kayo sa kanilang mga staff at tutulungan nila kayong hanapin ang kulay na gusto nyo. Gamit lang ng 2 container para sa mixing process. Another brand naman sa kanila. They also have spray paint. Kung ayaw nyo na mag-ruler or mag-brush, spray lang ang katapat. Meron silang iba't ibang brands dito na pwede nyong pagpipilian at iba't ibang kulay. At kung hindi nyo naman gustong 1 galon, meron din silang maliit na mga bottle ng paint. Iba't ibang kulay na pwede nyong pagpipilian at iba't ibang brands.
Meron din silang sandpapers, iba't ibang sizes, iba't ibang grano ng sandpapers. Kompleto din sila. Simula sa napakapino, Sa kantong wala pa nakabisit sa among store, pwede ra mamani diri sa Carmen Bamenta Boulevard at bang sa Golden Heritage nga eskwelahan. Unsa pa man inyong gihulat, ali na, visit na sa JA Paint Center. Oy. there you have it guys. So, Ja Paint Center. Ayan, so i-consider nyo to kasi kung bago lang kayo nagbi-build ng bahay, kung wala kayong alam kung saan kayo kukuha ng paint, then Ja or GA Paint Center. Ayan, so here's the question. Ayan, so bago yan guys, kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, please don't forget to subscribe. Hit the bell button para ma-notify ka sa bagong video na i-upload natin dito sa Pinoy Rob YouTube channel. Also sa Facebook, please do follow, like, and share. And sa TikTok account natin, please do follow. Excited na ba kayo sa question? So, eto ang question. Ano ang nakalagay sa t-shirt ng in-interview ko sa GA Paint Center? Ayan na, sagot na kayo guys. And comment. So, I'm your host, Epos, and abangan ko yung comment nyo, ang sagot nyo dito lang sa Facebook, sa YouTube, and sa TikTok. So, there you have it. I'm your host, Epos, and good morning, CDO!